Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti bihag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti bihag. Dear Manong Nemi, Sagudayin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Merly nga napauluan, Muchacha. Dear Manong Nemi, rabiin idutong tengak diti balay ket mariknak launay tinalaos abannog ko Manong Nemi. Iti pinastreknak ni nanang dagus ko lang tupak ti patong ko iti sopa iti salas ti balay mi. Ayanak, mas asyanak man ken ka. Kakaiso na nga napalubusan ka manin nga nag-day off. Apay maragregatan ka di anak ko, di trabaho. Di lang mo nanang, no kasanutrigat ko. Sa nga bali ko mga obrak amin nga obra. No saan na ka mapagsawsawan ti agkakasakit, agaslasan nga malamot ti aso. Kaya nampi ko man, sana ka makaraman iti kadel, pungot, o sipat. Basit la ka malik. Magbalbalin ang dapay nga da ka malik, uri awan bidot ko. Nakarwaman dan saan kas dyan, anak. Merly, anak. No kumatada mabalin ko. No kumatawan dito yung sakit ko. Nga madikan niyak ti mabanog. Sumurti asma ka, anak. Nilaing magna nga mapan umaribayan ket talaga mabanog ako. Saan ko mangipalubos sa kastoy, anak? Siya kumantag manggad. Ti bagbiagan tayo nga. Saan ka pamilya? Siya kaniginido hakapsat mo. O ti magdanagan yung anak. Makaano sak. Anak ka tumangamin no ko, anak ko. Sumapul ka di sa bali nga pagyanam. Saan nga sadyay? Basta agday up ka ket agawid ka dito balay. Ay susapo. Awan ti sa bali nga mangagkuking kano saan nga. Kinamadit ugali da di amom. Agnakam da tumitlang na nang. Kasanong ko panagnakam da. Siyempre, mapunuanak tumit. Pumanawak to, no damas sa pulak nga, sa bali nga pagtrabaho. Anya ay nga minayat, araramidan na. Manggigulang at tananang, mamirmiraot, kasi dyan. Muchacha, nga jakbat amo na agad at kasawin na ti muchacha. Hoy, muchacha! Kukuna na. Nagtrabaho ka! Makikita naman nagtrabaho ka. Hoy, muchacha! Naguyong matang na amo no kasta. Nangro na nanang, kano adala tekuan na. Teka anakan na. Ana? Kanahin no kumain na teka anakan na. Nga no kasanot kinalaing na dyan nga, Madam Virgie, nga agbaon, kan agbugkaw, kan manglais, nakarkaro pa iti kaanakan na. Tinakasaksakit na nang, ada na buong nangina nga plato.
Ibagadagit nga sakta ng buong. Takil di ba matik nanang? Nga na dyan kaanakan na nakabuong. Uray basol dyan kaanakan na. Ibabasol na kanya. Kat din tumaten Madam Virgie. Kasta unang tumaten ti panagsasaw na kanya. Di ba isa pa yung nakasakit nanang? Nagsweldo kita eh. Kurang manin. Namin adun nga kagudulain. Ti sweldok ti itad na. Talaga nga mati anak ko. Ay, apo. Alangaro din. Ang kaginanan ko nak, gabutamok nga nangan kan sa jay. Tagastamit nag-day-off ka saan. Umuna ka ngagluto, ti kananda, kat mga kantumaten, sa kantumaten nagpakada-kada-kuhada. Kat nuawang ka ngagmalmalim itong bigat. Hindi asinungar ti katulong da. Dahil naman yung tinakasaksakit ah. Buntunan dan to na kita'y pangananda. Tayo to nagsubliak, sakto pala mangin inaw. Nagdugyot dan kasta. Talaga nang, naglayang dang agiwara. Naglayang dang agruot. Kasla dala iranranta nga natay iwarada tapno adaak nga mangurnos. Kasla dati iranrantada nga ada ibelang da tapno sak adaak mang sobrada na nang. Kasla saan nga tao ti pangibilangan da kanya. Muchacha dalang muchacha lang nga muchacha. Ulitek, jak muchacha nga jak pa amuno anat kay dasawon ti muchacha. No siyak ti mga muangan no anyat kay dasawon ti muchacha katulong. Maid. Napay. Muchacha nga. Wala na ko ang kakinanan. Ha? Pasensya ka. Dadadagot at swaldok nang. Mga lakti ko usarik no bigat. Papanam no bigat. Nagtulag kami kaditay padag nga katulong nagayam ko. Agkita kam sa diamol. Ingkang matagaliwak saya. Aglang ay. Uri ng muchacha kami lang ako na di. Madam Virgie nga muchacha. Padasi mi matatik paspasyal. Mapanagaliwak say. Alawan anak. Alang aro din. Ika maturugan ta kastakmatan. Tapno makainanatan. Malaksid ka ni nanang manong nemi sa balipay ni Julie agayam ko padak matlang ang muchacha. Iti pangibagbagaak, iti problema, iti amok, kenti kaanakan na. Nakita kam nga ro iti mall manong nemi kat nakaragragsak ni Julie. Manamlano, saan nga katulong agre-relax nga, let's go, intag game, intag shopping, ora no panyo lang, no pantit, katangin ta, basta, tinas kang gadag-shopping ta, bukod na ito nga aldaw, aglang ay ta, tayo itong bigat, trabaho tumanin. Uy, Merly, kaslawan ka sa salita. Hapay, kasla ka na napilpilit ng imay. Amet, ano aming problema mo na iya? Nabimpinaspekan ka, Julie. Tanasyati amom. Papay, kaskas di ka dilatang nga. Iruman na ka na dyan nga amom. Glalo dyan ka anakan na. Isusapo, aya. Nagpapada ko mga amin di kiti amo. Timayat ko ma. Kumusta mat ni madam mo? Manukay nga, manuda nga serbiyak. Nilang madam minta. Kaya lang, nalawa dyan malay na. Ado nga minda kita anak da, isot ka po nakasagagay sa kwarto. Ngam ka po ta, di kita duma, nag-migrate ng Amerika, di kita duma kita adayo, dapat yung bungkod ng malay. Iso nga, nilang madam minda, siya, kentay, driver. Talukay lang. Sino si driver yun? Did you pray? Nobyom? Sana kakayat si ka. Tsak mo na mo. Noon nyo napangitan kanya. Napintasak mo. Dasing petak mo. Bangarat na sa baling amin nga gararim kayo ka. Awan. Diyan pala masangon dahil.
gagubrak ta pa matulungak ti pamilya. Ito nga pagkadid dumtengan ti panawin, nga agasawa ako, di openek doon ti pusok, karag iti agar-arim kanya. Ngayon pre, nakaaramayin, ha? Kahit mo mamunin pre? Haanin? Alam no, may kagandang ano din, may kan. Idag minimirianda kami manong nemi madlaw nakmanin ng agsinsinay. Na ito problema ulit yung peren ko nga pata ka muchacha. Uy, nakanggam ta muchacha. Sika. Di ba? Muchacha ka muchacha at awag kang nga ti amom? Anong ti awag kang ka ni Madam Minda? Dinagang ko. Julie. Nagpindas ka na yung mga awag na. Julie. Kunak naman. Yes, madam. Iyalanak man ti kastoy. Ay, siya kayo mabidlang, madam. Umayan. Katsika, kasunod pa nagsaunan niya. At naga na, Madam Virgin. Kasunod, hoy, muchacha! Tumibig saan? Tinalyaw ta ka ng itipata ka toos. Kasi yung marasano. Napiyo ko mamad na siya at panaging magana. Hanggang nga gungungit. Awan pa'y napuuta ka na siya at napanakisalita na kanya. Uri ko mano, sweldo ko na, sweldo na. Oh, dito sweldo. Kunto na pa lang ha. Itutuntokin ka, lumalagip ko. Nga itutukin ka ti udi na, unong udik. Lakad, adon. Hanamat nga, ikumpleto. Kadintun ka anong panagtad na. No kontakit, adun ah. Dadya baga na nga sweldo, saan may supatungpal. Diya gudwana. Loko dumat deta ka, madamat. Ano nga tali, Julie na kwa? Nagsinukat ta. Sinukat ta. Diyak kayad. Diyak kayad, maawagan ti muchacha. Nalpas dadi nga aldaw manong nemi ked idi tagsubli ak idi pagpapaayak ng balay. Diyos ko. Nagawarwara. Nagarugrugit ti swelo. Milat-milat. Diyak man amo. Kasla dala inranta manong nemi nga rin nagitan tapno. Nadadagos nga trabaho. Iti panyera manong nemi nakaw. Uri dududwada. Na ornong manong nemi. Na ornong dagiti nangananda. Muchacha! Madam, adakan! Oo, madam. Apay nagladaw ka nga. Nagsubli? Dapat adakan to'y kuman iti alas 6. Hanggang itakit alas 8. Ha! Nga po iti data. Ang kamangmanganin tunal daw. Madam, kasano ka nga makapagtrabaho no sana ka mangan? Padasam. Padasam ti mangan. Nung makita ka mangan ka, ha! Dumutong ka iti panghanam. O, naimatin. Agreklamo ka? Ha? Agreklamo ka? Sana kagreklamo, ma'am. Ngimdandan sa anak kong makaanos. Ha ha! Napyo kumamad no adalis tong pangalam sa baling nga pagtrabaho, Madam, abay, muchacha. Ada ka di basol ko ka? Tapno kasla dusahin nakakastoy. Agreklamo ka? Agreklamo ka? Anik, madam, arik ko. Maruham ka. Hala, agkutikan. Agdalos ka, naginaw ka, naglaba ka, kanaamin-amin ng trabahoan, agluto kayo ito ng pangaldaw, hangkamangmangan. Kasta nga rin tinaramid kong anong name. Nagtrabaho ak. Imbag ata talaga nga natibker tibagi. Naano sa kan napartakak ng gubobra. Kasta ang gubobra ako manong name. Nga bastaray agsangitak. Nga pabarag latamat din tumangat sa paminsaan uno ka sa salita kakangkanahin ti Diyos. Diyos ko. Sabi ko tagpatinggan tumas dahil ba't lahing tikastoy nga pa nakairumen ko.
Sapay ko mo. Kat no may tumatan umasidag kanyak manong nemi teka anakan na. Iranta na manong nemi nga ibuyat digigaman na nga baso nga nagdakargana nga danum. Ay, naibuyat ko matan. No talyawag to nga medyo ko silapan. Oh, kumasilap ka? Apay ma'am nga sila mula iranata. Jakin ranta, naibalan ko lang. Ang reklamo ka, muchacha? Padasam nagreklamo tayo buong ko, tarupam na tayo, basog yung gamak. Umbes nga tumulong ka, mangparikat ka pa iti tao. Ana, tulong ka ang kakuma? Alis to hindi, gabutan na wara, kinarugit sa dya kwartok, inka agdalos di kwartok. Umay kalagbak bakasyon dito yung mangiruman. Ano to kuram? Tapos tayo ruman naglangaro din ni madam at dakabit yung pasalsali. Di ka pa ilang agawin. Ana! Auntie! Naggaman ti sa udat yung mutsasa ito. Pag-awawid na nagkidin. At nakalintang mga paawit kanya. Ani ko! Ibaot ko lang kumaking ka dati sa plead. Anat ako na, may baot mo kanyak dati sa... Lapadasan! No! Madam! Auntie, kinaman, kumarit ang dating muchacha. Kumarit, kumarit. Mabutay nga keng ka. Panawan nagtunman. Ganito may itultuloy ko doon ti trabaho. Diyak gayam amo. Madlaw, nga napanggayam na nga alam at ti pangbaot na kanya. Kat pinalikodan na nga binaot ti bukot ko. Nay! Rumanda ka kastoy. Ano di baso ko? Tapos nakakasag lang ako din nga kumubra. Kalbasan na nagarandak pa'y. Nakasanong layatan natin sa plid. Di siya ako din ang ituloy kang ganang baot na bukot mo. Imbes ko mamanong naming anawain natin kaanakan na. Katawag ka din mado. Alam, mansong. Mansong na tanga muchacha. Nagibturak manong nemi aging gadimteng manin sa bali pa nga day off ko. Nagsarak kami manin ka ni Julie manong nemi. Ano mas pasama ka, Merly? Di kan tumad namin mamati kanya. Ano saan ko pa tiyang kang kasla ang angaw kung di magbagak na nauyong dagiti amok, dagiti ko nakadaduadan nga amok. Ni Madam Virgie, kaya hindi ka anakan na. Agdangranda pa'y. No, adamadadahil or saan nga siya timang nakadadahil, may kisay ti sweldo. Abus na saan nga kompleto sweldo, mag-isayang pa'y. Saan anak man lang mamati eh? Anda ko mamatragsak kung ano, ti amom, kastamang ti amok ko ma. Tulungan naman, Julie. Please. Ano oras may tulong ko? Kahit kung sumapol sa bali ng trabaho. Sa bali nga amo. Kahit sumapol ka. Umat masapulak. No vacancy. Gura ka. Mas asya nakadalagang ka. Merly, halaga mas asya na kin kasi ka. Kastoy, kasaritak to ni Madam. Piamok ka, Madam Minda. Alain na ka? Ha? Alain na ka? Ikasano ka nga rodan? Haan tuwata nga katulong da. Duhata nga muchacha. Bakit na kayat? Haan at the just well duk pagguduan ta. Ano? Kaso... mayat? Kat mayat ka kung mga radmat nga magudwa just well dong. Kaya nga bali na gayem.
Basta matulungan ka. Nga balin ang gudwa lang ti sweldo ko. Tamapangkin ka at gudwa na. Basta, awanan ti mangiruman ka ka. Awanan ti manghawag ka ti muchacha. Ti muchacha kanumang ngamin kat kwa. Kababaan ti amin nga baba. Kababaan ti amin nga nababa. Nga kasasaad ti may nga tao. Nga babaunin. Dati muchacha kanu ka dati. No ibaga di amo nga hangamangmangan. Hangamangan. Kas diyan ti mas pasama kanya. No di ka maturog. No ka na nagkatijak maturog. Sumit lang nga. Bayam ta kasaritak to. Ti amok. Takadya to dibaga. Mas asya na ka talaga keng ka, Marley. Kakaasi kamit kayem. Manong nimi kasladyak nam namahin idi amapasamak. Timbaga kaniyak ni Julie. Ngem. Iti may isang nabi manong nimi nakaturugan ni kiti amok idi agring ti telepono. Tada landline manong. Hello? Oy, Merly. Ni Julie atoy. Oy, Julie. Tawag ka man. Nakasarita kong ti amok. Imbaga keng kuwana. Nagpapakasi ka. Kat nagpapakasi akman keng kuwana. Kat mayat. Mayat? Gam ka sa nung arja sweldo. Imbaga keng kuwana. Nga jesweldo agudwata. Uri saanan ko naman. No ano manut isweldo keng kasama isweldo keng kuwana ko na. Ang peso. Wain. Takinapod no na. Marigrigata nagmahin agsiputan na lawa. Ti madalusan. Nalawa ato trabaho. Kit di mataya. Saan nga tumulong keng kada kayo, ang katumulong king kada jay driver. Nanda ka na tayo? Jopre. Haan. Ngim jay hardin ti asas kasun na. Driver isuna, kin hardinero. Ito na nung aron. Into bigat, into bigatan. Sige. Hirupat kong to karoon ng iti arwatek kalpasan nga mapakan ko idak. Tapnog pakada ako. Ngayon kasanong araw din nagiti, saan na nga nabayatan nga sweldo? Baka mo na? Kasanong awan ti maawat mo ito nga bulan? Baka mo na? Tinasyaat kat, mapanhawa kon. Tinaskan kat mapanhawa kon, makapanaw kon dito. Kat makaupaya kon dita. Maparasak betlahengan ti saan nga maawagan ti butyatsya. Mapadasak betlahengan ti saan nga mabugkawan, saan nga makangkangig kadagiti kakasakit nga sao. Mapadasag metlaengan ti awan mangdangran kanyak nga amo. Kinon ko na hakmanong naimi kat inimaskot na turog ididay nga rabi. Nga nasapa ka nakariing, nasapa ka nagpuspos manong naimi. Imunak latay din nga nangan. Kalpasan na manong naimi napan ko na inna rubuat digiti arwatek. Basit lang arwatek manong. Ini nakarubuat ako manong nemi kadadan na bag na bit-bit ko. Muchacha! Apay apo? Ni? Natugram? Apay madam? Isang tangsitan nakakasta. Padasam ito masadag. Ibaot ko kang ganato ng bag. Mas daw ka? Dato hindi mo oding panangawag mo kanyak ti muchacha. Hindi umasadeg manong nemi ti kaanakan na. Oy, muchacha papanam, tanakarupot ka, habubag nga day op. Agtalaw akon. Hala? Agtalaw ka, papanam. Awan ang bibiyang nyo. Na, anti, kumarakarit. Duwatay dun talag may mesa. Pumanaw ako nito. Makamukha yung tibiyag nyo. Inakod, hoy, muchacha, tabag mo, pasti mo. Anya ti amo, ang mga nagtakaw ka,
At sabong ako kung ang kargam iti bag mo? Sige, o kaganyo. Natangsid ka. Kahit mo, sige. Padasem nagsaktan ita. Pumanaw ako. Bumanas ako. Humangayap kit polis, adayo akton. Tapa pa naman kami. Aw bibiyang nyo. Kinakman. No, ada maalayo akatulong. Kinakman. No. Kinapudno na madam. Siya klain di kababayagan nga kinadkadwayo. Gapot na siya klain di makaanos ka na kayo. Ngim, napunuan ako. So nga tita kayo. Hoy, muchacha! Hoy, kamet! Wala kumanin ayo. Makikiktot naman. Dati manunemi no saan ka bumalbalis ti sao. Ngam kada kita lang ta tumalawak nga rodan. Intareng-teng kon ti mano. Ore na watak ti sweldo kada kiti odi na. Amok nga saan nang itad. Ore awanin. Diya ko malala da kiti odi. Da kiti saan ko na sweldo. Tinasken. Kat makatalawa kong timpiano. Tinasken. Kat mapana kon sa dilangit. Iti sidong da Julie. Iti amo na. Langit ka no, ti kayarigan na. Sinabat na manong nemi ni Lily iti gate. Oh, friend! Stabat ko na. Smile! Umisong kan. Naglawa ka ti ayan niyo. Uy, nalawat ti solar. Ngayon ti hardin, iso trabaho ni Jopray. Agraman ti parang i-drive na kin ni Madam no kasta nga papananda. Karawid na kating rumar. Every other day, siya dumalong kan. Iti ayan tinakay paradahan ti kotse manunemi ang lalaki nakauyos nga nakamatmatyo mano. Daldalosan ng sakit di kotse. Sinadya. Isudadya ni Jopray. Guwapo niya, macho. Guwapo. Ngayon tinamot agaram. Tadinagpat arman. Dan sa pagit, parang ipagarup ko ng bakla isuna. Bakla? Bakla sa kastlangana? Kaaduan namat kang guwapo nga macho kang nga bakla. Wala dyan pa nagsauna, hamat. Napinas pakit buses na. Ay, pag ko nakabakla, dinakmat armen. Ore no irandak no kati mapandita hardin, no kasta nagdaldalos ka nagsipsibok, mapanagin tutulong, ngay pakitakpay no kati puon ti barukong ko, kaslawan kayang wana. So, ang baklan sa kung wanak nga ron. Di makadanon kami iti uneg, manong nemi, nagdalos, nagurnus, kan naglawang agpaiso Alaga. Adata ni Madam. Madam, iso dito tigayim ko, ni Merly. Nibag nga bigat yo, Madam. Lagat, kas nagtulagan mi ni Julie, agbingay kayo ti trabaho. Tuwa kayo nga agtrabaho. Ang saan nga mabingay di sweldo yun. Numanot sweldo nga itad ko kay di Julie, kastamat ka. Kahit nung magustuhak alalagat, panagdanggay yung trabaho. Agat manayunan ti sweldo yun. Among ngamin, Merly, makitkitak no katirigat ni Julie nga ang trabaho. Gabot kinalawak, kinakal ti balay. So, saan marigata rin tahan, gabot aggayam kayo, katagdanggay kayo trabaho, hanyo lagid mapupuutan ti banugyo, gabot aggayam kayo nga ron, nga napintas to no, hanyo tumapuutan nga buta, adun to ting kayo istorya. Katuwain manong nemi. Idirog yan min, tiag trabaho, alisto ka makalpas ure na lawa, kabutag pata kami nga alisto, kan napintas di aramin na. Amin yan malaksin iti panakasikaso ti hardin kat trabaho mi. Agigatang ka mga mangan manong nemi. Sana kas idi, nga no, adabasit nga basol ko, kat saan ka mangan? Hanga kas idi no, oresan ko abasol, mapabasol kanya, makaramanak tudtot, kudtot, uno sipat, pungot.
Ilit na kan kami kani Madam Minda manunemi ngagsasarita nga dakda kami. Istorya ni Julie kanyak, ti may papankan ka, kanti amom. Kaslasan na kamamati. Nga adda, kas iti amom nga. Nakabababa ti pa nagkita na kayo ka. Ano ti awag na kayo ka? Merti. Muchacha, ma'am. Muchacha. Napya ko mamit, no. Nabindas pa nakisasarita na. At dalata uy na. Nga, agkakasakit. Panakailupit-lupit na bapasit. Ang mana, inanusa ka, tani nga ron. Nagsapol, tisok trabaho. Ken, babaon nila, yung ti kaya rigam ni ma'am. Amom iha, kanyak, kay katulong kayasahan. Pagpapadaek, ti parang tratar ko iti patang na tao. Gabutawan, di kita anak ko, isidong ko. Kadda kayo tagda, ibilang kayong anak. Nagyaman kami, madam. Nagyaman kami. Pilatom. Amulakit babayan di trabaho. Awan ti maoray mong ungat. Kadya ka mo tagungat. Nagrigat tagungat. Iswang ka mga aramid ti pakaugtan nyo. Tapno saan ko mapadasan tagungat. Tsak pag namin nagungat. Anagayam tinagan ti amom. Madam Virginia. Natapilyado na tayo. Virginia Mendez. Hangata? Ay, ma'am. Madam. Virginia Mendez. Inala ti bakit manong name ti cellphone na. Sana de pakita na kanya. Iso da ito ka diti amo. Impabuhay na kanya. Iso, ma'am. Iso. Apay katawag ka, madam. Amok da ito nga Doña Virgie Mendez. Matapobre nga talaga dato nga tao. So gayam ta nagbaling nga amon. Mano nga bulan mo? Dandanin duwatawa ni madam. O sus. Sika at kapapautan nga katulong na nakusta. Kapapautan nga muchacha na. Owen. Siya. Yung baga na nakahalos ka, api saan ka api manong nga dagos? Dati matimay sa bidot ko, madam. No api nga sana ka pimano. Ti rason siguro kit gapotawan insigida nga mastrikak nga trabaho. Ngayon din baga, ni Jolie nga mayat kayon nga dutuya kang trabaho. Kasta mo ni tiraksak ko, madam. Kadik-kadik, saan ko baybay anti-trabaho? Naragsakak nga rod manong nemi iti baro nga trabaho. Malaksid nga nasyat ni Madam Virgie manong nemi. Nanamay pa iti trabaho. Nanamay kunak. Takayang-kaya ore kasanot kalawat mandalusan. Nanamayak. Agsipot na dua kami. Nga agserbi kadakwada. Ken kastamantan. Waragsakan kunak. Takang kanahin ko nung makikita ni Geoffrey. Malagip ko manunimiti ko na ni Julie nga bakla ni Geoffrey. Padasik man nasintirin ko na. Idi may isang asardam manunimi at dan ni Julie iti silad na sumrek ako mamatin iti silad ko ngayon nakita manunimi ni Geoffrey nga napaniti hardin. Napanagpat sa dyan nga slam, panang ipagkukit awan ti kadua. Agdaydayeng manunemi. Nga napan nagtugaw, iti may sa kadigitiya, tugaw, nga napagsanggiran na. Iti baed dagit ng rockbus, ken nasasabong nga mula. Sak agdaydayeng. Ti dayeng ko ket, na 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 na
si putak manong naming masidig ni Jopre. Nagpalakpak. Naglaing kagamang kanta. Merly, kanta ka dajay? Kawa na. Hanggang kasi kanta. Anong tawag na kasi kanot? Haming. Dayeng. Dayeng. Naglaing kagamang dayeng. Ano title na dyan dinayeg mo? Love. Endless Love. One. Endless Love. Na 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 na. Awen, Endless Love. Tiyak ba't kami na emoji wordings na? Ngam jay dayeng na. Kita mo. Naglang ka magdayeng. Mabaling nagtugaw ti habay mo. Api ko man ti habay ko. Di na pipintas to sang wanak. Ayun. Dabno maka magkita ta. Sige. Iting arot sang wanam ti magtugawa. Napindas ka. Merly. Ana? Ti kunak napindas ka. Hangkit una itan. Hindi gumaasok. Nangaw ka kayam. Oy. Diyan naggapuwak nga ka pamilya. Diyan naggapuwak nga amo. Hanggang maramit ti kastoy. Ita lang nga mapadasak. Tinaibilang apada tao. Lumapay may saklang mo tiyatya. When kastat ka na siya ni Madam Virgie. Huwag nga rin. Virgie na gan. Manaminda ko nam. Dadya amok ati Virgie. Ayun na. Merly. At ka din. Agikot na pusom. Awampay. Wow. Ada ba lang ang tsansak no hasta? No. Api ka siya. Kahit imuno na nga amang ni Julie ang siya. Abi nga saan nga ni Julie inaram. Punupod na di ko na ni Julie. Siya? Bakla? Siya nang baka kanya. Baka kanuno may isa ka bakla. Tadi mo kano amo tagarem. Di mo gamin arman ni Julie. Sana ka bakla. Ngayon kasano nga armet. Ti babae ka sang kumat ng patay. Isuat mangarim kanya. Tabarbarang sumbata. Kaputan siya ti patpatag mo. Isut ka po nga siya ti armam. Uwan. Ngayon sang ka bakla. Ipanagday ko kayong kahit mo. Agor ka. Ay, nanamidam. Ipanagday ko ang sana ka bakla. Kasano? Bisituan ka. Araw ko ka. Ipagam ko ka. Isarat ka di kwarto. No. Kapag buenas. Manawang kan. Papanamon. Agsumaray ka kon. Kahit kung di maturog, Jopre. Ay, Merly, naglagay mo ha. I love you. I love you, tarupam. Ngam kinapudno naman nun nemi kastaon iti ragsak ko. Kastaon iti ragsak ko kunak agsipod ta napasama kan tinagparik na kanya. Saan nga bakla man nun nemi? When? Saan nga bakla ni Jopre? Gabot na lalaki. No apay nga saan na ang inaram niya, Julie. Gabot na tining talagang ipatpati. Idinto ta siya na love sight, na love first of sight ka no? Love at first sight. Imbaga karon dahil tahaman ng Nemi, kini Julie, kat kaslasan nga mamati. When, imbaga kangkuhana nga nagdatunin niya, Jopre kanya. Oh, abi nga saka. Awo na abi nga sika. Abi sa nga siya. Amamang pangimuno na hakim ti sika. Amamang pa dito, amamang ta ni Jopre. Abi kasi ka pailan tinagbagan at I love you. Salud-sud ang kangkuhana.
Ket, anong utirantam? Bastedem? Saan ko mabaling nga bastedem? Kaputa, ay tagmansuna. Ano? Matya, it's unfair. Apay ko naman unfair. Nakabaybayan ako nito'y. Apay nga saan nga siya tinaram na. Apay nga sika, nga nabit pa dito'y, kasikat armon na. Gabong nga roda siya tipat-patag na. Kat sika, ano matimarik na kung kwa? Iba't patig mo? Did you pray? Siguro. Hanggang sigurado? Sana pa nga sigurado eh. Imbagak manong naming nga sa anak pa nga sigurado taday tatag peso. No pa at dabasitan nga maliknak nga ayat kang kuana. Nga data nga sit manong naming takil di matik nga agrang paya, agro, lumangto, kendumaken. Aging gama bukal namin yung pinsan. Wan manong. Intuloy nga rin yung prete nag-aram, manong naming kadadadagi di kong daway, nga nakda kami lang tagsasalita, no, pa'y duwa kam nukwa ni Julie, ngam no umasidagan ni Jopre, umatoy umata ni Julie. Oh, abis lang kasi kagurguran ni Julie. Pagkunam, kawun. Basta agsasalita kayo, no masidagak, pumanaw iso na. Hagiboy, kiboy kanya. Tamno tagundaway tangang salita. Amom, umapapal kanya. Tapay men. Kauna, tapay nga siya termom kit na mayagin isunat to eh. Simple ang tisungbat na. Saan ko ngayatin? Gusto nga baba nga ni Julie. Tinasken kat si kakit siya. Oh, indun ganong aklo na. Itakanin? Ngam sa anak pala idi nga nakaikadeng manunimi. Ti makadakas manunimi kagura nakmatan ti best friend ko. No, masaray ka kang kuha na manunimi diklikan na, ay, ang dagay mong nalipata kayo nala sa dyan, excuse me. Namin ando nakastudya kong taway. Aging gakin na salita ka na siya ti sona. Nagtakadibasol ko keng ka? Ha? Jolie? Ano nga basol niyo magbagam? Abay kinikliktikan na. Abay kasang kamatan nga masadag. Abay batan nga, di na baunan tapno at ako matrabaho. Abay ko mga pasamak ti kasta. Agpatpatatamat nga katulong ito eh. Kasta mati dati. Jagat ay tuyak kung kunam. Tulungan ang titoy. Tatulungan ang tumatsad niya. Pastarikas niya. Ada ka di basol ko? Saan nga makasungbat? Haan ko masungbatan na ita? No di kat si kamalit basungbat. Tada ka din naman na maayam nga basol mo kanya? Ta, amum ka din nga talyawan? Ti otang mo nga na baganakim? Laglagi pa yun. Meli. No saan nga gapu kanya, ti panangaluko ko kini madam. Saan ka ko mga naukay nito? Saan ka ko mga nanamay? Nagtultuloy ko malatang ang muchacha. Ti bagbaga ti amom. Nagtultuloy ko malatang ang dangranan ka. Kansan na initad ti kumpleto nga soldo. Kagura na ito kasta. Kagura ka. Itiat niyang kapo. Kapatay na hanggang mukha niyang di Jopre. Julie, no inagaw ko kayong kakuma, kahit nangasawan, adan relasyon nyo. Nga maumat relasyon nyo, ngawain nga magapo kayong ka. Imbas ko mga siyak di masusulo ng harmen, nga ayatin, dimdeng ka. No hasta, di mo kahit nga dahag. Diyo kayat. Numabalin, pumanaw ka. Namuan manunemi ni Madam Minda tikasta nga mapaspasamak kada kami kini Julie. Iso nga pinayaban na kami. Tugaw kayo. Diyan kayo tikasta nga mapaspasamak kada kayo. Dati,
Agtintindulong kayo. Dati-dati nakaragraksa kayo. Dati-dati na pintas ti trabaho kayo. Ngayon takit na kasalakala Vietnam kin Korea. Among ti Vietnam kin Korea. Di mamu, madam. Dagubgubat, agap-apa, hanggang kasurutan. Ito ang rason? Oh, Julie. Ay, madam. Nakapimpin na si idadamot, ilangin-langin tayo. Ngam api ka na kitoy. Api kumatan nga baling katikastoy. Gapo ka di ti lalaki? Gapo ka di kinidjopray? Madam, nabitak pa dito tinasakit ka nung parte na. Sigun ka ni Jolie. No apay ka no, nga sakti. Inarampay laing ni Jopray. Oh. Di kahit nga sawan, may panggap ti lalaki pagkapapaan nyo. Di kahit nga sawan, may panggap iti love, ayat. Nga isot pagrebalan ni kita gayem. Ang best friends kayo sa kari? Well, madam. Kahit may mesa nga lalaki pagka-riknaan nyo, pagka-riknaan nyo, ayan. Masabo lang solusyonan nyo rin ang problema nyo. Dapat naman solusyonan, madam. Pumanak ko mantlad to'y. Dapat na rin kasta. Kahit awanak nga ayatan ni Jopray. Dapat naman susunod ng ayatan ni Jolie. Kasta nga tat na seta solusyon, alangan mo't madam nga ni Julie pumanaw, kalisot ni muna, alamat ka sa papanawin nyo, ito ta, isunat nang remedyo ng apay nga, nagbalinan nga na siya at nagbaling nga mo. Ngayon tinapakpakasik, umadayuhak, ngayon urayan nyo kung mga makasapulak, kiti pagtrabahwak. Kalbasan didwa nga aldaw manong nemi at dinteng nga sa nga ili. Ini malasin ko manong nemi ti kotse ni Madam Virgin nga amo. Ni, apa na dangata dito iti bakit? Hindi makita kung sino na kiti dumsahag manong nemi duwada ni Madam Virgin kenti ka anakan na. At pa nagbuteng ko. Apa yung may dito ano tarantada? Merly? Ay, madam, kami makikitot ka. Kung hamin madam nagtay dimting, ay huwag ka. So kung matibagaking ka, ingka sabatin nagtidumting, ha? Pastor kami da, pagtugaw mi da, kanibagam kini Julie nga mangisagana ti pagpalami isda. Mabaling ka di madam nga saklangan ti mangisagana ti pagpalami isda, pagpalimis tayo, tinaling-laingin, Julie, mapalumang sabat katakwada. Tapay ng siga, isun magsabat. Basta, madam, siya kung timang isagana, pagbinigyan datayo. Manong nimi nakastrekan, di kiti sang ili, idi mapang kumaten ipan sa jay, ti pagbinigyan da. Nakigtot manong name ni Madam Virgie idimalasin na. Oh! At damat gayam dito na ito yung muchacha? Ha! Kamiga. Abi nga muchacha, tiyawag mo, kingkwana. Kapot ka, kastat iba bagay ka na kiti mamirmiraot. Amiga, dito gayam nga nagkamang. Amom deta nga babae, deta nga muchacha. Sadot, mananakaw. Adot na kiti perperjen na. Kanda dumapay. Hanga na pintas ti aramin ta. Hanga na pintas ti trabaho na. Iso nga pinapanaw ko. Sa mga pinapanaw iso na, amiga. No di kat iso at talaga ti pimanaw. Tayo di alay kong iso na. Pimanaw, Kayat mga sawan, amiga. Okay lang kayong kakain. At kasto ti klase na nga muchacha. Amiga. Agayan tangam, di kita ugalim,
iti isang nga kumpleto at parang kayim. Sa mo kung mga irumen, ti padam nga tao. Tatao naman takas kang ka. Amom, hindi na maamuak nga si ka ti dating nga amo ni Merly. Nagwing-wingi niya. Salat nga agbalbali na nga amiga. Talaga nga rata nakatangtangi. Dinapulos amo nga ibagay. Tibiyag na kadikitiya. At dahi di ba ba? Kung na. Ba nagasang na siya at dahi ta. Ay sipod ta. Imparsuana ta ni Apo Diyos sa pantay-pantay. Ipatagtay ti Diyos. Akas man ti panang ipatagtay ti pantay nga tao. Talagang kakaskas di. Ngayon tuloy mo ti. Kinakuspag mo ako na. Amiga, mati ba kas daawak? Isang sakit mo, adadag isang sakit mo na itang muchacha, ngimitin siya kang amiga. Ori awan amiga, nung astamat laking ka. Amom, isod ka po ng inayabang ka dito, tapos nagkastakit mga amuam, nga adda dito ni Merly. Ni Merly, ngayon rumen mo, ni Merly, nga para kayong kakatbay sa kababaan, klase ti muchacha. Ni Merly, nga sa mo, binulan nga sa mga kompletsyente, sweldo na. Hindi mamuak. Ang iyo parang pamuspusan tap numaawis ka rito. Tap no may ibagak, di kiti kahit kung ibagakang ka. Nga saan nga siyak tiramin mo. Mandi tararamidan. Agpatpada kayo nga gikit. Han? Taatila nga yun, lakit ka, patpada nga talaga. Arjud kayo. Akas ko na ni Jopre, nga kaslaki la, nakarkaro pa yung hostess, nga nagiti babay kit at data, nagiti babay nga dati nightclub, o dati ka nagiti bar. Pauli ka matin kumatre. Ay ko ako, amiga, kastat parang ibagbag, panangyayari, kata nyo talaga yun. Nakaro. Nasiyat man na dali kiti borloloy, o no arkos iti bagi, ngam kalkalingan na lang. Kas kalag pa so hostess, kas kalag GRO, napiapi na GRO ta, napindas da. Ngam kasla da kayo tadada nga maibilang nga butchacha o no basura. Bigla manong naimi nga timakder ni Madam Virgie, nga makapungto. Ori ka anakan naman. Andi, pumanaw tatuin. Agpapada da aming nga muchacha. Di pumanaw kayo. Diyak ka sa bulan tikas kada kayo ti klase ng tao. Aging ganay tao, ang pagkatulong nyo, saan gani? O, ang payami ka. At akad di may rekomendar mo? Awa may rekomendar ka. Aging gani yung balbaliwan. Timading ugali yo. Awan laki din ti umaya katulong yo. Aging gadi yung malbaliwan ti ugali yo. Ala, mabalin yung ti pumanaw. Oh, anya baltaramidan yo. Pumanaw kayo. Naging kinita manunemi dagid agikit. Pasarimat talyawan daman. Timak na yan manunemi ni Madam Virgie kat imasadag kanya. Muchacha, ay este. Merly. Akis lang bigla nga na amiris ko di kita nga bidot. Narami da keng kamati. Iti amatang ni Madam Minda, ni Amiga. Dumawatak ti pamakawan mo, iha. Pakawanan na kumano niya man nakita nagsusubrak, nagkukurangak, nakita yung mati nga ugalik. Iti panangimamag ko, iti biyak mo. I'm so sorry. Santo nga maulit. Kasta matente ka anakan naman, nemi tinulad naman, tiikit na nga nagsuri. Nabas na kan manon nemi di pa nagsuri damadlaw ko dahita. Inisong bata kay Damano. Alak, nalpas kat nalpasan, madam, ma'am,
Saan ito mapasublipay? Agyaman at ipanapakawan mo ka na kami. Mabaling ka din nga, subli ka na kami. Amiga, mabaling ka din nga, agsubli ka na kami ni Merly. Ang asyak na agyan ti desisyon, amiga. Nimit lahing, Merly, noon ko ka na. Merly, pangasim, ikan na kami na another chance. Kasapulan na ka. Kahit noon niya ti parang tratar ko, parang tratar mi ken kaidi, santo nga maulit. Ikaribag ken ka. In Italia, work ni Madam Minda manon na mi nagtungad. Kas lakayat na sa word manon na mi ikak ida ti chance. Word manon. Ngayon, bagagkadakwada nga palpas sa milangin dato nga tapos kadit sa nga bulan. Tapno na suro. Kaya nito nagsubliak kadakwada, marugyan tumaten tumuno nga dawit, dito sumarno nga bulan. Nagpagadak nga rut manong nemitigayim ko. Jolie. Tapno umakong ko nam. Siya akong takiboy. Pumanaw akon. Agsubliak malit dating amo. Kaya nung pagkarigan tasan na handang atong palin ti karida. Umakto ako sa pasya. Ikasarunod na ni Chupray. Amo naman ti pangalan na kanyak. Wano umay nakbat. Amo naman sa dino pangipasyara na kanyak. Julie, no orin no saan ka mga kapkabalay kini Chupray. Mabali na kapasyarin. Kinuorin nga tananyat aramidam. Noon na ikaringat na kami kini Chupray. Imakarak nga rot manen tinagyanan nagsubliak iti dati manong nemi kat tinungpalda. Nagbalindan nga nasyat kanyak manong nemi kat tika anakan na amo naman tumulong ka rin trabaho. Imenak pinasyar manong nemi ni Chupray kat siyempre inaklun kun ti panagayat na. Kada kami at talaga tinaikari manong. Iso nga. Agay na kami kini Chupray kat nungasta nga day off ko. Iranamot nga day off na. Tapno kasta, kat makapagpaspasir ka mga dua. Tapno kasta, kat mapasamak manon nemi, nga da kami itinagkatuluyan. Awang pa iti anak mi manon nemi kini Chupray, isot ka po na manong nagtatrabaho pa lang, akas sa muchacha. Uno, may bilangin manong nemi nga saan nga, namimpin sa nga katulong doon kita, kapamilya, kabalay. Intultuloy matlata manon nemi ni Chupray itinagserbi akas driver ni Madam Minda. Basta day off mo, day off ko, day off naman, nagsinarak kami. Ni Julie manong nemi saan ang isot kasin sinarak ko, no kasta nga day off ko. Aging kakarig ito'y, awang pwede boyfriend ni Julie, aging kakarig ito'y, plan-plan mo yung palayang di pa nagkalay sami kini Chupray. Dahito nga ron, ti pagkasalitak, manong kanagyaman naklaunay, ti anos mo nang ibasa. At sabi ko mat, at na ibatik nga adal, liw-liwakin pagsarmingan, ti biyag ka naginipatak ka nagdingig, ken nagbuya. Tuwing nga nagyaman nga pagaya mo, Merly. Thank you, Merly. Thank you mat ka nagbuya,